What's up mga kabowlers? This is Coach FM. Welcome back to my basketball YouTube channel. Ang ibabahagi ko naman sa inyo yung basketball move ay ang rip through. Ito ay ang mabilis na pag-swing ng bola mula sa isang bahagi ng inyong katawan patungo naman sa kabilang bahagi. Ito ay maaaring niyong gawin sa mga sitwasyon kung saan matapos yung ma-receive ang bola mula sa pasa galing sa inyong teammate. Ganoon na rin kung nagsisimula kayo sa triple threat position at maging sa pag-atake niyo sa basket. Kadalasan ay ginagawa din ito kung sakaling intentional o hindi mo sinasadyang ma-pick up ang bola mula sa iyong dribble. Lalong-lalo na kung mabilis na lumapit sa iyo ang iyong defender para ikaw ay impresyo. May iba't ibang klaseng rip-through na maaari nyo gawin. Ito ay ang rip low, rip middle, at rip high. Da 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 da